Hello guys, welcome to Disenyo Works, no? Tuturo ko sa inyo kung paano mag-add new font. First step, punta tayo sa Google Chrome. Google natin. At search natin. Pwede kayong mag-download ng kahit anong mga kunwari, alam nyo yung pangalan ng font, pwede nyo siyang i-download. Pero sa aming mga graphic artist din, dito kami kumukuha ng font sa The Font. Ayan. Search nyo lang The Font. Salamat. Shoutout sa The Font. Click natin yung The Font. Download fonts. Ayan. Maraming magandang font dito. Ayan. Harap lang tayo ng kakaiba. Kayo, nasa inyo kung anong gusto nyo font na i-download nyo. Ayan. Ito parang ganda to. Testing natin. Download. Click download. Ayan. Download. And pag okay na siya, right click. Show in folder. Ayan. Lalabas na po siya. Kentir. Font natin, no? And right click ulit. Extract here. Extract here. Yan guys, lumabas na siya. So, kukunin natin tong apat na to. Long press natin yung control. And right click ulit. Install for all users. Yes lang po. Ayan guys. Tapos punta na tayo dun sa Photoshop natin. Ayan. Click natin yung text tool. Ayan. Sample muna tayo ng ibang words. Sample, Jesus loves you. Tapos highlights natin yung ginawa nating words. Tapos punta tayo dun sa taas. Search natin. Ano ba yung download natin? Kentir. Search natin. Kentir. Enter. Yan na guys. Lumabas na yung font natin. Napakadali lang na guys, no? Salamat sa panonood guys. Sana may natutunan kayo sa video ko. Please like and share and subscribe. And don't forget to click notification bell para updated kayo sa mga bago nating video. God bless.